so cute naman ng bird na yan. Dalawa kayo? Ha? Ano, magkatabi pa. Oh! Kawawa naman. Huh? Na ayaw nila maglipad. Tapos magkatabi pa sila. Magkadikit. So cute naman. Bigyan ko kaya muna ng bigas. Bigyan mo inda. Malapit na inda. Gusto nila bigas. Ikaw ba yung nahuli ko? Tapos tumakas? Ha? Tinakasan mo ako. Ikaw ba yun? Lumaki ka na. Bird. Bird. Ikaw ba yun? Dini. Tumae yung isa. Ay, asan yung isa? Lumipad. Tingnan mo yung pakpak na. Ang cute. Kain ikaw. Kain ikaw. Hindi ka naman ginagalaw. Kain ikaw.